Samantala mga idol, Balay Silangan Reformation Facility sa Manaoag maaari nang gamitin ng mga residente mula Anda at Agno. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang mga bayan ng Agno at Anda para sa paggamit ng Balay Silangan Reformation Facility ng bayan ng Manaoag bilang bahagi ng kanilang hakbang sa pagpapalakas ng mga programang rehabilitasyon para sa mga individual na nais magbagong buhay. Nilagdaan ng kasunduan sa Manaoag na nagbigay daan sa dalawang bayan na magamit ang pasilidad para sa mga sumasailalim sa reformation at recovery programs. Sa ilalim ng kasunduan, maaaring dalhin ng Agno at Anda ang kanilang mga benepisyaryo sa pasilidad upang sumailalim sa structured reformation activities alinsunod sa umiiral ng mga patakaran at pamantayan ng programa. Ang Balay Silangan ay kinikilala bilang isang huwarang pasilidad na may mga programang nakatuon sa moral recovery, values formation at skills development. Kasama mo mula dito sa IFM Deguban, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.